For moisturizer, I'll be using this Clean and Clear. Ganyan lang. Then, gusto ko kasi minu-moisturize yung face ko bago mag-makeup para mas madaling ma-blend yung foundation. Di pa ako sanay magsalita. Primer. Maganda talaga na gumagamit tayo ng primer para hindi madaling matanggal yung makeup natin. Gagamitin ko ay Benefit Pore Professional. Konti lang. Dito lang kung saan may mga pores and yung mga madaling pawisan. Pwede na kayo mag-foundation pero gusto ko sorry, hindi ako sanay magsalita. Gusto kong i-correct muna yung dark circles. Gamitin ko lang tong LA Girl. Orange siya, so perfect siya pang correct sa under eye. Mag-foundation na tayo. Pag kulang pa, dagdagan lang. Arte ko naman. So, na-blend ko na. Next step. Wait lang. Nahirapan ako. Concealer. Gagamitin ko ay Maybelline. Lagyan ko lang sa baba ng mata. Sa chin. Konti. Sa nose. Kaka dito sa side. Blend lang natin. Loose powder from Respond. Didip ko lang, ganyan. Then, siset yung concealer. Hindi ko pa tatanggalin sa face yung excess na loose powder. Tatanggalin ko rin siya. Fresh lang, guys. Huwag naman siya ng plakak. Pak na pak. Pangit ang boses ko, sorry. Pak. Natural. Kaya talaga yan. Hindi ako pause. That's why hindi ako masyadong nagsasalita sa mga previous videos ko. Next step, mag-bronze. Ito medium from Anastasia Beverly Hills. Gagamitin ko tong nasa gitna. Light lang. Double chin. Dito na rin sa forehead. Para magmukhang payat. Sa forehead. Para magmukhang maliit yung noo. Sorry. Magkakontour na rin ako ng nose. Gagamit ako ng ganitong brush. Same pa rin. Sakit na. Taanan lang. Para bongacious. Next step, magkikilay ako. And yung gagamitin ko is this Benefit
precisely my brow pencil. Okay, so shading lang gagawin ko. Set ko na siya ng clear brow gel. So, for the eyes, gusto ko simple lang yung gagawin ko. So, gagamitin ko ay Huda Beauty. This shade dito, it's called Teddy. Gagamit lang ng fluffy brush. Then, ganyan lang. Raw sa outer part lang. Then, kuha tayo ng bullet brush. Ito. Medyo tapered siya. Then, yung raw ulit sa outer corner. Blend lang mabuti. Then, yung brush ko kanina, bablend ko lang. Gagamitin ko tong Crave. I-press ko lang sa lids. Blush on. For my blush, gagamitin ko ay Milani Bella Rosa. Highlighter na tayo. And yung ginagamit ko is Merry Luminizer by the Glam.
contact lens. So, I'm back. Medyo pak na pak siya, pero okay lang. Nandiyan na yan. Lipstick na tayo. Gamitin ko ngayong lipstick is liquid lipstick from Ofra Cosmetics in the shade Sunny Belle. Kailangan ko ng mirror. Ayusin ko lang yung hair ko.